Tapos na tayo sa ating mga alagang kambing at baka, kaya dito naman tayo magpakain sa ating mga alagang manok. Again guys, another pakain serya na naman sa ating mga alagang manok na nandito sa ating yard. Itong araw nga na to guys ay late na kaming gumalaw kasi nga medyo hangover ang mga person na ito dahil pumunta kami sa kapatid ng partner ko. Siyempre, matagal-tagal kaming hindi nagkita kaya talagang nagkakasiyahan din. Pero anyway, eto na nga yung nangyari sa araw na to. 12 o'clock na nga kami nakapagpalabas ng mga kambing guys. At the same time, yung mga baka namin ay nakapagkumpay kami ng alauna ng hapon. Kaya mo yon? Pero kahit ganun pa man din guys, ay madali lang din namin natapos kasi nga meron kaming mga napier na naitanim dun sa area namin. Nga pala guys, abangan nyo yung vlog natin para dun kasi napakaganda na nung mga napier natin na para sa ating mga alagang baka naman. At dahil nga din guys, kahit late na kami, mabilis pa rin naming natapos yung mga obligasyon namin para sa kambing at saka sa baka. Kaya laking pasalamat din talaga namin guys na naging maganda yung tubo ng aming mga pagkain ng aming mga baka at kambing para nga din hindi kami mahirapan lalo na kapag ganitong mga panahon. Panahon na kung saan tamad na tamad kang kumilos guys at pumunta sa napakalayong lugar para lang kumuha ng pagkain nila. Kumpara naman sa mga manok guys ay kailangan mo nga lang bumili ng feeds tsaka ipakain sa kanila. So ready made na yon, madali lang yun ibigay. So anyway guys, ayan nagpapakain na nga ako ng ating mga alagang manok dito para nga din matapos na rin namin ng maaga yung aming araw kasi napakasarap ng matulog. Pagkatapos nga kasi namin kumain guys, ay dumiretso nga kami sa mga baka at saka sa mga kambing at talagang minadali namin yun para makauwi agad dito sa bahay para sa mga manok. Syempre guys, habang nagpapakain nga ako nitong aming mga alagang hayop na may mga pakpak, ay si partner naman ay dun sa ating mga alagang baboy naglilinis at papakainin na rin. Etong mga kulungan nga na nakikita nyo guys, ay yan din yung mga brooder namin ng aming mga sisiw dati na shamu dito sa aming yard. Syempre guys, may mga breeding pen din kami na naka-ready na pero sa ngayon nga, ayun, talagang natambakan namin kasi hindi na nga kami nagbi-breed muna. Ayan guys, yung sobra natin as usual, ibibigay natin yan sa ating mga alagang naka-range. Ayan, di ba? Lumalapit agad yan guys, basta may makita silang pintura o yung container ng ating paglagyan ng pagkain. Nga pala guys, kasi baka maraming mag-expect dyan na farm tayo. Makailang beses ko rin ito nasagot sa mga old videos pa namin. Kami po pala ay backyard lamang po. So yung area namin na total land area na pinaglalagyan ng mga alaga namin ay 800 square meter lang and residential area din to. Pero syempre guys, yung mga nakalagay dito ng mga alaga namin ay tanging mga manok lamang. Tsaka yung mga pato lang. Hindi naman pwede guys na dito namin ilagay pati yung aming kambing tsaka baka. Wala na guys. Overcrowded na kapag ganon. Kaya nga din guys, dun sa kabilang area namin sila nilagay at dun na rin kami nakapagtanim ng iba pang mga pagkain or tulad ng napier at iba pang uri ng kumpay na maaari nilang kainin. So anyway guys, tapos na nga akong magpakain ng feed sa kanila. Ngayon ay bibigyan ko na naman sila ng tubig para nga din hindi sila mabilaukan. Ganyan nga yung way ko guys ng pagpapakain sa kanila. Uunahin ko muna yung feeds or yung solid ones bago yung tubig or eto namang liquid one. So anyway guys, thank you again sa lahat ng sumubaybay sa atin sa TikTok, sa YouTube, tsaka dito sa ating Facebook page. Don't forget again guys to comment, follow, like, share, and subscribe sa lahat ng ating social media accounts. At paki-comment na rin down below kung tagasan ka para malaman natin kung saan nga umaabot itong ating mga videos. Yun lang guys, and thank you again for watching. Bye!